mga chakas. Okay, so McZaiper's back sa kanyang bagong video, no? So sa video na ito tuturuan ko kayo paano ayusin yung lolo kong pag-set ng profile at channel art sa YouTube. Okay, so first ay papakita ko sa inyo ano yung problema na yun. Okay, so punta tayo sa youtube.com. Yan, youtube.com. Okay, so tayo sa desktop site. Tapos yan, teka, ito na natin. Okay, tayo dyan. Tapos your channel. Okay, so ito yung channel ko, no? So pupunta tayo sa kita ko sa inyo, no? Paano ko siya na-set, walang problema. Okay, so dito tayo, edit channel art. So yan, set tayo ng channel art. Ito. So ang sabi dyan, there's a upload error. Make sure to upload a JPG, GIF, or PNG. So titingnan natin sa gallery. Okay, yes, gallery, Adobe. So galing siya sa Adobe, no? Ito, sa details. So nakikita nyo naman dyan, JPG, pero naglolo ko talaga, ayaw mag-set. Okay, so paano yan kuya? Paano ayos it? So dito tayo, ito lang, image converter. Search nyo dito sa Play Store. Ito, image converter. Yan, ito lang na-download rin yung apps, guys. Yan, tapos ito tayo dito. Okay, so select image tayo, no? Tapos yan, tayo dito, tapos pili tayo ng set natin. Ito, pwede din dalawa kahit marami. Okay, done. Tapos pili lang tayo dito, no? Pili natin yung JPG. Okay, convert. Ayan, basta. Okay, so na tayo dito, set na natin siya. Tayo sa files. Okay, tapos dito sa gallery. Tapos slide down, hanapin yung ito. Ayan. Ayan. Tayo lang tayo, no? Tayo lang. Ayan. Okay, so makikita nyo, guys. Ayan. Okay, so nandito na lang, no? Okay, so don't forget to subscribe my entertainment channel. Nasa description lang siya. Okay, so see you in my next video. Goodbye.